mga guys, tingnan po natin ang bagyong Rolly. O, ang lakas-lakas. Ang palayan naging dagat na, puro tubig na. Kawawa naman yung mga kababayan nating nasa Bicol. Tingnan natin, oh. Ito, sa bahay po namin yan ngayon. So ang baha umaabot na hanggang kusina. Kaya dasal po tayo, tulungan nyo kaming magdasal para matapos na yung bagyo na to at lahat po ay maging safe. Tingnan nyo to sa kusina namin, ganyan na, abot na ang baha sa may pintuan. Ayan po ang mama ko. Diyos ko po, sana tulungan po natin sila at matapos na. Ayan, lakas-lakas po ng hangin, sobra. Nasirem po yung yung bakod namin sa banda likod. Natibag yung semento sa sobrang lakas ng hangin. Ito po sa harap namin ngayon. Ayan po. Ang lakas-lakas po ng hangin, sobra. Keep safe po tayong lahat, lalo na dun sa mga kapwa ko Bicolano. Suportahan natin po sila sa ganitong mga sitwasyon.